kinausap kong Pinay. Tapos sabi niya, bakit ganyan ka? Sabi ko sa kanya, bakit? Sabi niya, kasi yung accent mo bakit ganyan ang accent mo? Ako dito yung Pinoy. Ako dito yung Pinay, pero ikaw, mas magaling, mas magandang accent mo sa akin. Bakit ganyan ka? Hello po mga kaibigan. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo mga kaibigan? So, ngayong araw ang ginagawa ko, hindi ko pa ginawa sa channel na to. Pero gagawin ko dito kasi gusto ko na may maraming tao na makikinig nito, makakarinig nito. Okay? So, ang gagawin ko ngayon, sasabihin ko sa iyo ang top 6 methods o strategies na ginamit ko nang nag-aaral ako ng Tagalog. At FYI, Tagalog ay una kong lingwahe mag-aral. So, sasabihin ko, may mga strategiya ng ginamit ko. Pero hindi ko na ginagamit ngayon kasi nag-aral pa ako ng mga ibang lingwahe at hindi ko na ginagamit ng may mga strategiya na ginamit ko nang kakasimula ko palang mag-aral ng Tagalog. Pero ngayon, nang nag-aaral ako ng Italian, hindi ko na ginagamit ng mga lumang strategiya na hindi nakakatulong sa akin. Siguro makakatulong sa'yo. So, sasabihin ko sa'yo ng top 6 strategies, tapos sasabihin ko sa'yo mga hindi ginagamit at kung bakit hindi ko po ginagamit. Yung una strategiya, humanap ako ng mga katutubong Pinoy. Bakit ginawa ko yan? Dahil kakasimula ko palang mag-aral ng Tagalog pagtatapos ng high school. So, pagkatapos ng high school, wala akong ideya kung paano mag-aral ng ibang lingwahe. Pero interesado ako sa Tagalog. So, nag-search ako. Sinatch ko sa Google. Sabi ko sa Google, paano ba mag-aral ng ibang lingwahe? Sabi niya, yung unang importanteng strategiya ay makakakuha ka ng mga katutubong Pinoy. Kung gusto mo mag-aral ng Pinoy, katutubong Pinoy. Kung gusto mo Swahili, katutubong Swahili. Ganyan. So yan ang ginawa ko. Kasi noon siguro sobrang naive. Like wala akong kaalam-alam sa mundo. Like sa mundo ng pag-aaral ng lingwahe. So, yung sinabi nila, yan ang ginawa ko. Humanap ako ng mga katutubong Pinoy, hinanap ko sa Facebook tsaka sa Messenger kasi may madaming Pinoy sa Facebook. Tapos sa strategiya na yan, may may hindi ko ginusto, like parang anong sasabihin ko, may mga Pinoy na binastusan ako, like may mga Pinoy na sinabi, nakakabwisit ka. Siguro nakakabwisit ako kasi curious talaga ako, ganyan, matanungin akong tao, tapos siguro nagkaroon ako ng madaming tanong sa mga tao na may busy life, ganyan. Kasi ngayon, alam ko may mga tao na may anak, may pamilya, may trabaho, busy sila, 'di ba? Tapos ikaw, may tanong, may madami kang tanong. So yan, may sinabi sa akin, nakakabwisit ka, may sinabi sa akin, bakit nag-aaral ka ng Tagalog? Marunong ka mag-English, bakit nag-aaral ka ng Tagalog? Hayaan mo lang yan. Pero nag-aral. So ngayon, yan. Pero hindi ko na ginagamit yung strategiya na yan kasi like, gaya ng sinabi ko, hindi yan nakakatulong sa akin. Hindi na yan nakakatulong sa akin kasi ayoko ng mga drama kasi introverted ako at ayoko ng madaming tao. Ginawa ko lang yan noon kasi wala akong ibang ideya kung paano mag-aral ng lingwahe. Ganyan. Pero kung okay yan para sa'yo, gawin mo. Hindi yan nakakatulong sa akin, pero siguro nakakatulong yan sa'yo. Gawin mo. Yung ibang strategiya, yung number 2 na strategy ay pagbabasa. So, ang dami kong libro.
ang daming libro na binasa ko. Ang daming librong binasa ko. Yung challenge ko dito ay sa panahon na yan, yung cellphone ko hindi maganda para sa pagbabasa. Tsaka wala akong laptop sa panahon na yan. Yung cellphone ko, like, mahina siya sa panahon na yan. At yung ibang strategy, yung ibang challenge ay wala kong ideya kung anong klaseng libro kailangan kong basahin, ganyan. Like, lahat ng libro binasa ko, kahit anong libro, wala ko, like, binasa ko ng mga librong advance, kahit beginner lang ako. So, yan ay isa sa mga problema. Yan ang isa sa mga problema. Tapos, yung ibang strategiya na ginamit ko ay pagkakanta. Mahilig ako sa mga kantang Pinoy. So, kumanta ng kumanta. Kahit pag nasa kusina, pag nasa banyo, pag nasa bahay, kumanta ako kasi akala ko hindi na darating ang panahon. Ako yung accent, ganyan. Kasi naliliwanag ang daan, sisilayan ko. Bakit ganyan ka? Sabi ko sa kanya, bakit? Sa libo-libong taon, nangangarap, binigyan mo ako ng pagkakataon. Bakit ganyan ka? Tumawa lang ako. Sabi ko lang sa kanya. Dahil Kenyan ako na may pusong Pinay. Ganyan. Dahil Kenyan ako na may pusong Pinay. Sabi niya, oh talaga? Ako, may pusong Pinay, tapos Pinay ako. Bakit ganyan ka? Tumawa ako. Tapos simula sa araw na yan, yung pangalan niya sa akin ay Kenyan na may pusong Pinay. Ganyan. Tapos yung ibang strategiya ay pag-uusap. Yan ang isa sa mga dahilan kung bakit nag-aral kami ng ibang lingwahe. Nag-aral tayo ng ibang lingwahe. Nag-aral ka ng ibang lingwahe para mag-usap ka sa ibang tao. Di ba? Para magkausap ka sa ibang tao. So, sa awa ng Diyos, nahanap ko si Ate Jean. Siya ang kausap ko. Like, palagi, nag-uusap kami araw-araw, ganyan. Pero may mga araw na hindi kami nag-uusap, pero sobrang importante pag nag-uusap kayo. Okay, sobrang importante. Importante pag nag-uusap kayo. Tapos yung ibang strategiya, yung pakikinig. So ang dami kong pinakinggan ang dami kong pinakinggang musika. Tapos may music, may serye, may mga vlogs. Like, sa mga music, gusto ko mga music ni Zephanie, mga music Chloe Redondo. Madami talaga. Madami talagang tao. Tapos pagdating sa serye, gusto ko sina Andrea, sina Maha, Erich Gonzalez, madami sila. Like yung serye, Dana. Ang gandang serye na yan. Janela Salvador. Tapos, pagdating sa mga vlogs, gusto ko si Ivana. Ang galing ng mga pranks ni Ivana. Tapos, pinapakinggan ko yan palagi. Nakakatuwa talaga. Maraming salamat dahil palagi akong tumatawa sa mga sa mga pranks na yan. Tapos may mga pranks na nakakaiyak, ganyan. Nakakatulong yan sa pag-aaral ng lingwahe. Tapos yung ibang strategiya na ginamit ko ay paggagaya. Palagi sinasabi ng ate ko, palagi sinasabi niya sa akin, bakit ganyan ka? Bakit ginagaya mo? Bakit ginagaya mo ako? Huwag kang ganyan. Pero sasabihin ko sa kanya, ganyan talaga ako, ganyan talaga. Pero ngayon, naintindihan niya ako kung bakit ginagawa ko yan kasi nag-aaral siya ng Swahili ngayon. Nag-aaral siya ng Swahili ngayon. So, palagi ginaya.
palagi, pag may sinabi niya sa akin, gagayahin ko yan. Tapos sasabihin niya, anong gusto mong gawin ngayong araw? Sasabihin ko, anong gusto mong gawin ngayong araw? Ano daw? Ganyan. Tapos, sa pagsasabi ko niyan, like, may mas nalalaman ko. May mas nalalaman ako sa Tagalog. So, sa lahat ng mga methods o mga strategiya ng sinabi ko sa iyo, isa lang ay hindi ko na po ginagamit yung sa paghanap ng mga katutubong. Pero pagbasa, kumanta, mag-usap, makinig sa musika, gumaya, lahat na yon ginagamit. Like ngayon sa pag-aral ko ng Italian tsaka Spanish. Pero hindi ko na umahanap ng katutubong. Siguro Pinoy, Espanyola, ganyan. Imbes dyan, pupunta ko sa mga apps, language exchange apps, tapos hahanapin ko ng tao na may interest sa pag-aral ng ibang lingwahe. Tapos dyan, kakausapin ko yung tao na yan. Kung interesado talaga yung tao na yan, mag-usap kami. Kung hindi siya interesado, like mararamdaman ko lang yan. Kung hindi siya interesado, hindi ko na siya kakausapin. Yan lang. Maraming salamat sa panonood at kita-kits. Mag-aral tayo ng mga lingwahe, di ba?